Good afternoon po at welcome naman po sa ating panibagong araw ng pagbablog. Whew! Ang gulo-gulo ng weather sa Canada, sa totoo lang. Yan. Nung nakarang weekends napakaganda na po ng panahon. At ngayon, ito na naman tayo. Para tayong Pasko na naman, sinta ko. Napakalamig at winter na naman ulit. Nako. Dito po sa Saskatchewan dapat spring na. Kasi April na. Tingnan nyo naman. Inuulan na naman tayo ng niebe. Yan. So yung mga taga dito sa Saskatchewan na province sigurado malungkot na naman. Kasi malungkot na naman ang panahon. Sana maging maayos na rin ang panahon at lumabas na ang haring araw ng tuloy-tuloy. Kasi halos ilang buwan ng ganito ay halos mag-iisang taon na sigurong winter ang na-experience namin kami naman po ay lumipat dito nung January pa lang. Pero nung umalis kami sa Toronto winter. Hanggang grabe po kasi ang dito winter kahit spring na halos pa summer na nga tuloy-tuloy pa rin ang snow. Pero yun nga po sinasabi ko nung nakaraang linggo ay nung nakaraang weekends napakaganda na ng panahon. Yung mga tao ay naglalakad-lakad na nang naka-shorts lang, tapos mga t-shirt nga kasi nung Sunday nagpa-Cairo ako. Kasabay ko yung mga pasyente, mga t-shirt na lang, tapos mga naka-shorts na lang. Parang ayos sabi ko spring na talaga. Ang ganda na ng panahon, medyo maalinsangan na yung oras. Tapos nung Tuesday ata yun, pag-gising namin yun, winter na naman. Ang sama naman ng panahon. Yun at nagdadrive ako ngayon kasi hinatid ko yung aking may bahay sa kanyang trabaho kasi overnight shift siya ngayon sa ospital. Yan. So kami ng aking pahinante yung nandun sa likod. Kaya naisipan ko din na i-vlog ngayon to. Buti na lang yung aking GoPro nandyan nakalagay lang dyan para ma-share ko sa inyo. Pero dito sa kalsada medyo nilinis nila yung snow kasi nga for safety naman ng mga sasakyan. Buti na lang hindi pa ako nagpapalit ng winter tire ko. Yung iba nung isang araw nung Wednesday ata kahapon ba medyo nakita ko yung mga nag-slide na sasakyan sa gitna ng Circle Drive dito sa Saskatoon. Kita ko po yun. Siguro mga nagpalit na ng tire yun. Tapos biglang ting surprise! Anong spring? Wala pang spring. Cute na naman tuloy. Yung iba ay nagpa-car wash na, nagpaganda na ng kanilang mga sasakyan. Ako nagpa-car wash na rin Tapos biglang ganito na naman. Ang dumi na naman sa sasakyan. Ay, ganun talaga po pag nasa Canada ka. Ang gulo ng panahon. Alam ko po sa Toronto napakaganda na ng panahon. Kasi yung nanay ko nag-send na sa akin ng video na nagba-barbecue na sila sa aming backyard doon kasama ang mga kanyang mga borders. Yan. Napakasarap na ng panahon doon. Siguro magaganda na naman yung mga bulaklak namin doon sa tapat ng bahay namin. Dito sa Saskatchewan area wala pa masyadong activity. Gawa nga nitong masyado pang malamig ang panahon. Katulad nito, yan po, winter na naman, winter again. Parang pinalasa lang kami ng konting panahon, mga 3 araw sigurong mainit. Tapos yun na naman, malamig na naman, masyado. Ito po ay binabaybay ko itong Idlewild ng Saskatoon. Hindi ko pa masyado mga sa ulo itong mga lugar dito sa Saskatoon.
Tanda ko lang yun, mga dinadaanan pagpapunta sa work ng asawa ko, papunta kina kuya. Yan. Kaya yung mga kababayan natin dyan na papunta dito sa Saskatchewan province, ano po, yan, mag-ready kayo sa winter dito. Grabe, napakatindi po ng winter dito. Pag kasagsagan ng ano, no, ng winter, ako, nagpa-minus 35 dito, minus 40 pa. Kaya yung mga kababayan po natin dito sa Saskatchewan area, eh, kaya tayo makakaranas ng ano, ng spring talagang tunay, ano? Siguro wala nang spring eh, diretso summer na eh. Once na pumalo yun na yung init, ituloy-tuloy ng init yun. Pero sabi nila dito sa Saskatoon naman eh, pag once na uminit talaga eh, mainit din. Once naman na lumamig eh, napakalamig din. Wala na mapuntahan, no? Ganyan talaga pinili natin tong bansang to eh. Hindi nating tirahan tong Canada na to eh. Pero magandang bansa po ang Canada. Yan ang masasabi namin. Siguro sa part ng Vancouver, siguro napakaganda ng panahon nila, no? Siguro yung mga halaman eh malago na. Pero hindi naman talaga nag-winter masyado ata doon. Pero hindi pa po ako nakapunta ng Vancouver. Sana makapunta, ma-experience natin ang Vancouver, ano? Kasi nitong summer meron na kami mga itinerary. Yan. Pupunta kami ng Alberta ata, ng Calgary, sa Banff, maglilibot-libot kami. Alam ko sila misis eh, sila kuya, yung bayaw ko eh, nakapag-book na sila ng mga hotels, and nakakuha na rin kami ng mga gagamitin namin sa sasakyan. Ay, gagamitin na sasakyan siguro. Kasi siguro isang sasakyan lang gagamitin namin. Mag-aarkila na lang kami. Nakikita nyo po yan. Yan. Winter na naman. Gusto ko lang po i-share yun sa inyo kasi yun. Kasi dito talaga sa Canada ang gulo ng panahon dito. Ang gulo. Ito po ay Circle Drive. Yan. Itong habaan na to. Dito sa Saskatoon. Kaya yung mga taga Saskatoon po nakakapanood nito eh, hello po. Kamusta po kayo? Alam ko excited na rin kayo para sa spring or sa summer, no? Alam ko spring na pero di natin ramdam. Yan. So hintay-hintay na lang tayo hanggang sa ang panahon ay gumanda na talaga. Yan. At dyan po, hanggang dito na lang muna itong ating vlog na to eh. Gusto ko lang ma-share sa inyo na dito sa Saskatchewan area and Saskatoon area eh, ayaw parang kami tigilan ng winter na to. Okay, see you sa susunod na mga video po natin, and God bless sa inyong lahat. Stay warm, yung mga taga dito sa Saskatoon.